So last time we studied about iga, ita, opta, tapos yung do. We also studied about do. Hindi pa nagche-change. And also we studied about odie itsumnika, odiimnika. And then we studied saying something, where something is. Like, wiye isoyo, checksang wiye isoyo. Hello to Rafi Balangatan. 안녕하세요. Rafi Shi and Gaylon Shi. 안녕하세요. And 여러분, 안녕하세요. Gandang gabi po. Gandang gabi, Jason Shi. Okay, kindly comment kung nasaan po kayo ngayon. Parang may echo-echo tayo. Okay lang po ba ang sound? 안녕하세요. Esteban Shi. Andre Shi pala. Esteban ay apelyido. Andre Shi. Yes. Say present. Dali. Ano ba itong ating headset? So, for today ay dadako po tayo sa lesson 3. We're going to continue chapter 2. Bakit parang may echo? Mic test. Yan, parang may echo. Feeling ko kakanta ako. Okay, ang chapter 2 ay itutuloy po natin with lesson 3 and lesson 4. Yan. Hello, watching from Gimpo. Hello, John. Shi and Juishi Shi. Ang daming Shi. 안녕하세요, 여러분. So, chapter 2 pa rin po tayo. And then, kung kayo po ay present din si Yesung Shi. Kung kayo po ay first timer, pwede nyo pong balikan ang ating mga nakaraang video, chapter 1 and then chapter 2, lesson 1 and 2. Silip lang po at naka-duty pa. Thank you very much, Jason Shi, for pasilip. Malakas daw ang ulan sa Batangas. Ingat sa Batangas. Ingat sa mga inuulan na lugar sa Pilipinas. It's 9:04. Let's just wait for 1 minute and then we are going to start right away with lesson 3. And then we are going to learn about school facilities, and then about grammar is wagwaan. Alam nyo na yan. Some of you knew already. Wagwaan. And then adjectives or hyongyongsa. Na kung saan these adjectives ay ginagamit din na verbs. They are descriptive verbs in Korean. Tapos meron tayong about culture, Korea's education system. What's the difference of education system in Korea, in the Philippines, or in other country? And Sis Rhea Shi. 안녕하세요. Okay. It's 9:05. Let's go na. Para, ayan. Okay. So, let's move to lesson 3. Yes, 안녕하세요, Rose. Andiyan na rin si Rose sa YouTube. 안녕하세요, Rose Shi. Let's start with lesson 3. The title is 도서관에 안 갑니다. Oh, hindi. Kaka-start lang natin, Rose. Sis Rose. Roshi. Ka-start lang natin. So, 도서관에 안 갑니다. So, the lesson that Kim Yurashi. 안녕하세요. So, may kasama tayong Korean.
반갑습니다. 김유라씨. And 여러분 반갑습니다. And lesson 3 is 도서관에 안 갑니다. So from the title, we are going to learn how to use an. So an, we know an is not. In English, it's not. And in Korean, it is also not. So we are going to talk more about an later. So we are going to move to the dialogue. Manny Roshi, 안녕하세요. And Gomer Shi, 안녕하세요. Jessica, hello Mars. Hello Mars, Jessica, all the way from Bicol. Shout out to you. And by the way, thank you to Sis Joy Viray para sa relaxing na massage today. Inaantok si Gaylon. Matulog ka na, Gaylon. Hindi pa tayo nagsisimula, inaantok na si Gaylon. Okay, eto na nga. Dahil inaantok na si Gaylon, simulan na natin. So, we have a dialogue from Kim Soo-jung and Tony. So, from the name, we have a Korean and maybe another foreigner. So, hindi Korean. Kim Soo-jung and Tony. 안녕하세요, Norvi Shi. Okay. 왕리 씨와 리타 씨가 지금 어디에 있습니까? Ayan, nakikita nyo ba ang ano? Hindi nyo pala nakikita yung arrow. Ano, pakisundan nyo na lang po. Hindi kita yung arrow. So, it says, 왕리 씨와 리타 씨가 지금 어디에 있습니까? So, as you remember, 왕리 is 왕리, and then Rita is Rita. 지금 어디에 있습니까? So, we studied last time, 어디에 있습니까? Where? So, this is asking, now, where is Rita and 왕리? 왕리 and Rita 씨가 지금 어디에 있습니까? Where are they? Let's Pedro. Ayan, magandang gabi po. Jeffrey Shi, magandang gabi. So, sabi ni Tony, according to Tony, 도서관에 같이 있습니다. 도서관에 같이 있습니다. We all know 같이 is together 있습니다. They are together. Where? 도서관에. 도서관 is library. Na screenshot ko na po. wag mo kang isama sa screenshot ha. 도서관에 같이 있습니다. So they are together in the library. And sabi ni Kim Soo-jung, Tony 씨도 오늘 도서관에 갑니까? Tony 씨도, how about you, Tony? Are you also going to the library? 도서관에 갑니까? Today, are you also going to the library? Or will you also go to the library today? 사비 ni Tony. According to Tony, 아니요. 저는 도서관에 안 갑니다. 은행에 갑니다. 사bi? 아니요. Simply saying no. 저는. So being polite. 도서관에 안 갑니다. So I'm not going to the library today. Why? Because 사비 niya 은행에 갑니다. I'm going to the bank. 은행에 갑니다. So we can answer no. And then state 안 갑니다. And then state where are we going? 은행에 갑니다. So this is just an introduction. And we are going to talk more about the 안 갑니다. What else? And other things about an when we move on. And hello to Sis Moonhain. Moonhainim. Okay, so that's the dialogue. So, from the dialogue, we are going to talk about 안 갑니다. And then, do. Do nga ba? Tama, do. Okay, let's move to vocabulary now. And shout out to our 26 viewers and to Rose on YouTube. Yan, we are also available on YouTube. Miles Lee is the name. And also dito sa ating Let's Learn Korean page. Okay, let's learn about vocabulary. So, school facilities is called 학교 시설. 학교 시설. Attendance check. Karen Shi, 안녕하세요. Yes, dapat pala may attendance tayo, ano. Okay, so let's read and then you can repeat after me. So we have 교실. 교실 is classroom. We studied in the classroom. 교실에서 공부합니다. 교실. 근데 우리는 교실에서 공부 안 해요. 온라인으로 공부해요. Blurred. Ay, blurred. Nakaano kasi eh. Tawag dito. Naka-zoom kasi yung picture. Blurred nga. Oo, blurred yung picture. Pasensya na kayo sa picture.
Maliit kasi siyang picture, so naka-zoom in. Hello to Sansushi. Annyeonghaseyo. Kaya medyo blurred. Pasensya na. Yesungshi. Ayan. The first picture is classroom. Kyoshil. So you can take note of the vocabulary if you are a beginner. And then office is called samushil. Ma'am, ano po na book pwede mabili para makapag-study ng Korean? Han Maria Shi. I-answer muna natin ang tanong ni Han Maria Shi. Maria Shi. Maria Shi, para sa EPS topic, or are you in Korea for citizenship, for level test? Kasi kung ikaw ay nasa Korea, Sis Maria, pwede mo akong i-PM mamaya, and then i-send ko sa'yo ang picture ng mga ginagamit na books sa Tamuna Center. And then, itong ginagamit natin na book ay maganda din pag-aralan because nandito yung conversation, grammar, and also about culture. Ayan. So, please PM me, Sis Maria Shi. Sensei, annyeonghaseyo, Robun from Christine Joy Shi. Okay, next picture. Number 2 is office or samushil. Okay, so for example, nagtatrabaho na kayo sa Korea. Usually, ang ating mga sadyangnim or kung sino man na may posisyon doon sa ating kongjang, factory, or kung sa school man, ay tinatawag na samushil. Samushil. Okay, you're welcome, Sis Maria. And next is library, yung kaninang nasa dialogue, Tosogwan. Tosogwan is library. Undongjang is athletic grounds, or yung kung saan pwede kang mag-play ng soccer, baseball, or whatever. Undongjang. So from the word undong, for exercise or sports, and then jang means a place. So a place to exercise or do some sports is called undongjang. And then of course, we need to know hwajangshil at yung natatakpan ko. Next is computershil. So usually, as you can see, shil means a room or a place, like kyoshil, computershil, so computer room. So usually shil means room. Yan. Shout out from Zamboanga City, Johnny Richie. Annyeonghaseyo. While watching with dinner. Oh, masarap kaya ang kain ni kapatid Johnny Rich. Ano kaya ulam nila? Okay, so please take note of these vocabularies. So these are school facilities. Okay. Shil, yes, room usually. Kaya kyoshil. Sa bahay naman, di ba meron tayong chimshil, a place or a room to sleep, bedroom. Koshil, a place, a living room. Ayan, so mga shil is room. Ano po ang hanggumal ng employment certificate? Ang employment certificate ay dalawang klase siya sandali. 경력 증명서. 경력 증명서. So, ang itatype ko dito, kapatid, ha? 경력 증명서. 경력. Sandali lang. Itatype ko lang yung employment certificate is 경력 증명서. 재직. Dalawang klase siya, kapatid, ha? Yung employment certificate, dalawang klase siya. Kapag ikaw ay nagwo-work pa din doon sa kung saan na place of work mo, 재직 증명서 ang tawag, 재직 증명서. Pero kapag ikaw ay tapos na, end contract ka na, ang hihingiin mo na ay 경력 증명서. Ingat lang. 경력 증명서. Dali. Nawala yung Facebook ko. Nakapag-EPS. 재직 증명서. So again, for John Lee, 재직 증명서 habang ikaw ay hindi pa tapos doon sa contract. Pag tapos na is 경력 증명서. 경력 증명서. 경력 증명서.
Jungmyeonso. Ayan, na-type ko din sa wakas. Mahina yung boses. Lakasan natin. Okay na po ba ang boses? Tama ba yung spelling ng Kyongyok Jungmyeonso? Ano ko lang ha, i-check ko lang. Kyongyok. Okay, tama. Kyongyok Jungmyeonso. Dinouble check ko lang yung spelling. Baka mali. Okay. So again, Chejik Jungmyeonso kung ikaw ay nagtatrabaho pa, and then Kyongyok Jungmyeonso kapag end contract na, tapos ka na magtrabaho doon. So yun yung pinaka certificate of employment. Okay? Sincere. Sincere po ako, ma'am. Babalik pa. John Lee. Nakapag-EPS topic na po. Okay. Si John Lee pala ay sincere. Alam ko may mga nananawagan sa sincere, and yun, pabalik na sila. Okay, nasa na tayo? Nawala. Okay. So, again, yung mga shil-shil. Okay na tayo sa mga shil-shil. Okay. And then we have establishments, or ang tawag naman dito is convenience facilities. Convenience facilities. So, meron tayo ditong 1, 2, 3, 4, 5, 6, and 7. Ayan. So, meron ba kayong nalalaman tungkol dito sa mga facilities na ito or establishments? So, if you know the name of the picture, so for example, number 1, what is number 1? You can type. Number 1 is like this. Number 2 is, what's the name of this building or establishments? Number 3, Sensing Nim, kailan din po kayo gagawa ng topic about Korean culture and Korean history? O medyo actually mabigat ang Korean history and Korean culture, pero dito sa libro, this book that we are using now, meron siyang part ng culture. Pero hindi pa ako, Sis Rhea, makafocus mismo sa culture and history of Korean kasi masyadong madugo. But let us see later. And then, try kong igawan din ng video once in a while kapag may time about culture and Korean history. Medyo, actually, mahina ako sa history. Hindi ko masyadong feel ang history because history is about names, dates, pero I will try. Okay? So, let's try naming 1, 2, 3, 4, 5, 6, and 7. Ayan. Yan. Kung alam nyo po ang name ng mga nandito sa picture, you can type. Laibi Shi. Annyeonghaseyo. Yan. Hintayin natin yung mga sagot nila. YT. Blurred daw sa YT. Sis Rose, blurred din sa YT. Bakit blurred tayo ngayon? I-check ko sa YT. Sa akin, okay naman. Hindi naman siya blurred. Baka yung picture kanina. Yung picture kanina, mga kapatid, blurred talaga. Kasi i-zoom ko lang siya. Pinicturan ko lang para lang maipakita. Number 1. Okay. May sumagot na. Number 5. Sabi ni Sis Erica, number 5 is Yonghwa. Ayun, may kulang lang sa Yonghwa. Movie is Yonghwa. A place where we can watch a movie. Tingnan natin. Number 3, sabi ni John Shi, Utcheguk. Yan. Later, we are going to check. Number 3 daw ay Utcheguk. Utcheguk is post office. Kay Sis Erica, Yonghwa. And then, meron lang kulang. Annyeonghaseyo 여러분 from Nelmar Shi. Number 4, from Jonto Shi, Eunheng. Number 4, Eunheng. Yan. So, we already have 5, 3, 4. Number 6, Setakso. Number 6, Setakso. Posible na Setakso dahil may nakikita tayong mga damit. We can see clothes. Setakso means yung for dry cleaning or laundry. Laundry shop. Let us check later, mga kapatid. Number 6 is 편의점. 편의점. Number 6. Nasa ba yung number 6? 편의점. Okay. 편의점 daw po ang number 6. Ayun, naglalaban si Michelle and John. Setakso versus 편의점 versus 백화점. Ayan, sino kaya ang mananalo? Number 7, Gongwon. Walang kaagaw. Gongwon is park. 백화점 is department store. Laglag ng laglag ang aking ano. Number 3, Utcheguk. Okay. Wala pang number 1. Wala pang number 1.
7 gongwon. Ayan, sige. Ano na tayo? Answer reveal. Ayan, para mapadali tayo. Answer reveal. O, ayaw. Ayan. Ayan. Paki-check nyo po kung kung ilan ang inyong itinama. Number 1 ay sojom or bookstore. So, kaya po meron siyang parang book sa ibabaw. So, sojom, bookstore. Number 2, 편의점, convenience store. So, hindi po number 6 yung 편의점, but yung number 2, makita natin dyan parang may juice. So, 편의점 or convenience store. Number 3 is utcheguk, correct. Number 4, 은행, bank. Number 5, 영화, guan. Ayan. May isa pa tayong term for a place, yung guan. So, 영화, guan. A place where we can watch a movie or 영화 is 영화 guan, a theater. And 백화점 is number 6, department store. And of course, gongwon is park. Ayan, natandaan po nila. So, sa susunod, na mag-post kayo ng mga vocabulary, hindi na lang sagwa at kabang ang alam natin. Alam na din natin ang sojom, 편의점, utcheguk, 은행, 영화관, 백화점, at gongwon. Ayan. Okay. Salamat po sa mga sumagot. At palakpak pala sa mga tumama. Ayan. Palakpak sa mga tumama. Okay, let's move to grammar. Ayan. So, let's move to wa and gwa. Ano ba tong si wa and gwa? Kilala niyo na po ba si wa and gwa? Alam ko yung iba sa kanila, sa inyo, ay kilala na po si wa and gwa. So, let's see. This particle is used to indicate the listing of multiple things or people or that a person is doing some action together with someone or something. So, this is used for multiple things. So, ibig sabihin, it means two or more, not one, two or more. Wa is used after nouns without a final consonant, while gwa is used after nouns with a final consonant. Okay. Ayun, si Gomershi. Sojom, 편의점, 우체국, 은행, 영화. Nagkulang lang ng guan. 백화점, gongwon. 백조 맞았습니다. Gomershi. Except the 영화, guan lang ang kulang. Ay, perfect. Cyril Shi, yes, and. Gwa and gwa means end. So, but we need to take into consideration the final consonant. So, if there is a final consonant, gwa, no final consonant is wa. So, how are we going to easily memorize? Paano ba natin easily matatandaan? So, we have these two examples. Sagwa wa, check gwa. Okay? So, para madali nating ma-memorize, kailan ba natin ikakabit si wa and gwa? Actually, noon, nalilito ako, ano bang gagamitin ko? Wa or gwa? And then, what I did is, I memorize sagwa and check. So, sagwa, wa, check, gwa. So, I memorize sagwa, wa, and check, gwa. So, meron na akong guide na kapag sagwa, wa, yung sagwa, and ang nag-e-end siya sa vowel sound. So, wa, check, gwa, nag-e-end siya sa patchim na kyok. So, ang gagamitin ko ay gwa. So, by memorizing sagwa, wa, and check, gwa, meron na agad tayong idea kung kailan natin gagamitin si wa and gwa. Ayan. Yun po ay ang aking technique. Ano po pagkakaiba ng gukjang? Yung gukjang, alam ko is ginagamit din yung gukjang for play, yung mga stage play, gukjang. Pero yung ibang theater, ginagamit din siya for stage play. So, ang tawag nila is gukjang. Yun, doon, meron din doon, pwede din yun gamitin for mga presentations, yung gukjang. Wa, gwa, and. Ayan. Similar used to rang, but used to connect both person. Yes. Gomershi. So, wa and gwa ay kaparehas po ni i-rang. So, yung rang, di ba? Alam ko, I know you already learned about hago, i-rang. So, in Korean, i-rang, hago, wa, gwa means end. Pero ano yung pagkakaiba nila? Pare-parehas silang ang meaning ay end, but wa and gwa are used in writing and speech. So, kapag mga formal writing and then speech, ang ginagamit po ay wa and gwa. Palpyo halte.
그리고 쓰기, 읽기 할 때. 쓰기, 쓰기, 쓰기. So, wa and gwa. But, for conversation, ang common na ginagamit po ay hago or irang. So, yun po yung pagkakaiba. Kaya, for example, magte-take po kayo ng topic test. Hindi yung OEPS topic, but merong topic test na kung saan mayroong part ng writing. So, kapag writing part, pinupuntusan ito according to the words that you used. So, kapag wa at gwa ang ginamit is mas mataas ang puntos. Ibig sabihin, alam mo kung ano yung terms na ginagamit for writing. Imbis na hago at irang, it's better to use wa and gwa because wa and gwa are used in writing. But of course, when we are going to use wa and gwa for conversation, hindi naman tayo, wala namang magsasabing mali tayo. We can be understood pa din. But now we have an idea that if it is a common conversation, we use hago or irang instead of wa and gwa. But today, we are going to practice wa and gwa using wa and gwa. 친구랑, yes, like 친구랑, with friends. So, in that case pala, when we say rang, it can mean and at the same time, it can mean with in that case. 친구랑. So, 친구랑 with friend. So, 친구랑. So, and with. Mas better po gamitin yung wa, gwa, irang, rang, hago kaysa po sa 그리고. 그리고 naman, ang advance nyo naman. Okay? Wa, gwa, irang, rang, hago are used for nouns. Itong 그리고 is used actually to connect two sentences. Makikita natin ang 그리고 sa first part of a sentence. So usually, 그리고 is used to connect two sentences. Okay? But for words like nouns, we use wa, gwa, irang, rang. Yan. Hago. Ayun. Ang advance ng ating mga kapatid. Okay. Let's move to sample sentences. 교실에 지도와 시계가 있습니다. 교실. Ko kanina, 교실 is a room. Natawa si Gaylon. 교실 is a room. 지도 is a map. 지도와 시계가 있습니다. Ano daw po yung meron? There is a map and a clock in the classroom. So in this case, may tinutukoy tayong two items. So we say 지도와 시계가 있습니다. So as we can see, kung makikita po natin dito. Saglit lang. Oh my God. Itatry ko kasing gamitin tong for writing. So, as you can see, ayan. Sandali. Wala. Nawawala ako. Sandali lang mga kapatid ha. Tinatry ko kasing gamitin yung tablet. Hindi pa ako sanay. So, later ko na lang gagamitin. Okay. So, as we can see, chidowa. Sa first item, we connect wa or gwa. So, in this case, chido, it ends with a vowel, no final consonant. We say wa. And then, we use what we've learned about iga itta. Iga itsumnida, iga opsumnida. So, at the next item or at the last item, we put the particle ga and then we put itsumnida to mean there is. There is a map and a clock in the classroom. And then next, 가방 안에 책과 필통이 있습니다. 가방 안에 책과 필통이 있습니다. There is a book and a pencil case in the bag. So in this case, 책과, the first item, the last item or the second item is pencil case, 필통, and then we add 이 있습니다. So nagagamit pa rin natin yung pinag-aralan natin the last time. So the lesson about iga, ita, iga, opta is still applicable. And now, our sentence is getting longer by using wa and gwa with different items. Yan. So, okay na po tayo sa wa and gwa. Okay. Let's practice. Yan, practice po tayo. So, let's practice using wa, gwa. So, we are going to create a sentence saying, there is.
Late sa ano talaga? Yongwagwan. Number 5. May answer pala si Sis Rose sa YouTube. Yongwagwan. Yes. Sis Rose, Yongwagwan. Medyo late lang sa ano. Late sa YouTube. Okay. Let us try making sentences. Nandito na tayo sa ano. Dito tayo sa picture. So, we have here 한국어 책. 그리고 공책. So, how are we going to make a sentence using wa and gwa? Yan, hintayin natin. Medyo late. Yan. Pakigalaw po ang baso. Yan. Sentence construction time. 한국어 책, 공책. Yan. Pwede nyo pong i-type anong meron. There is, so in English, we can say, there is a Korean book and a notebook. So how are we going to create a sentence using wa and gwa? Tagay, puno. Tagay, puno. Sabi ni Sis Karen Shi. Ayan. Annyeong. Irene OTV, annyeonghaseyo. Annyeong. From Irene OTV on YouTube. Yan, may answer po ba kayo? May sumasagot ba? Ayan, nagpalit na. Okay, let's create sentence using the picture. Late kasi sa Facebook. Ayan na. Sumasagot na sila. According to Gomershi, 공책과 한국어 책 있어요. Okay. 공책과 한국어 책 있어요. 한국어 책이 있습니다. 한국어 책이 있어요. 한국어 책 있어요. Is correct also. 이것은 책과 노트북입니다. 책과 okay. So in that case, when we say, sabi ni Mark, this is a book and a notebook. So that is also acceptable if our sentence is about this is. Okay? 이것은. But if our sentence is there is, so we are going to use 있습니다 or 있어요 at the end. Yes. Or yung kay Mark, 이것은 책과 공책입니다. Pwede rin 공책입니다. Because usually in Korean, kapag sinabing notebook, ang notebook sa Korean ay yung yung laptop. Nawala yung live ko yata. Okay. Nawala bigla. Yes, annyeonghaseyo, Meryl Shi. Yan. Again, yung kay Mark, yung notebook, papalitan lang po ng 공책입니다. Dahil ang notebook na alam ng mga Korean is laptop. Yan. Okay. Okay na tayo? Okay, so the sentence is 한국어 책과 공책이 있습니다. Or you can also write the opposite. 공책과 한국어 책이 있습니다. Or 있어요. It's okay. Or if you want, it is a book and a notebook. 이것은 아니면 그것은. So far both sa speaker and listener. 그것은 한국어 책과 공책입니다. Possible. So here's the answer. 책과 공책이 있습니다. Or 있어요 is correct. So 있습니다, formal and polite. 있어요 is polite and casual. Okay, next. So we are going to answer this question naman. 책상 위에 무엇이 있습니까? 책상 위에 무엇이 있습니까? So this time, we are going to answer what's on the desk. 책상 위에 무엇이 있습니까? Yan, hintay natin yung answer. Hintay natin. If you want faster
Kung gusto nyo ng mas mabilis and you can join us on YouTube, ayan, pwede nyo pong samahan si Rose sa YouTube. Ayan, hintayin natin. Nagtatype pa sila. Nagtatype pa. Yon pilgwa. Ayan, may answer na. Asa na? Yon pilgwa penny ita. Yan, sabi ni Mark Marioliano. Yon pilgwa penny ita. Yan, may iba pa po bang sagot? Hintay natin. Ballpen at lapit, sabi ni Mark. 책상 위에 연필을 있습니다. 연필이 있습니다. Okay? If we would like to answer, for example, one item only, we can say 책상 위에 연필이 있습니다. 책상 위에 연필이 있습니다. 연필과 볼펜입니다. 연필과 볼펜입니다. 이것은 뭐예요? For example, ang tanong sa atin is, what's this? So in that case, 연필과 볼펜입니다. If we are going to answer, 이거 뭐예요? Or what are those? So we can answer 연필과 볼펜입니다. But this time, the question is 책상 위에 무엇이 있습니까? Ayan. Answer reveal. So, the answer is 연필과 볼펜이 있습니다. 네. 연필과 볼펜 있습니다. For yes. So, nagkamali lang nung da. Okay. So, sabi kanina, what's the question? 책상 위에 무엇이 있습니까? So, directly we can answer 연필과 볼펜이 있습니다. So, again, we have here the 이 있습니다. Or 연필과 볼펜이 있어요. Good evening, Precious Lorraine. She. Good evening. Late입니다. 네, 괜찮습니다. 괜찮습니다. Okay, next picture. Okay, one more time. 책상 위에 무엇이 있습니까? 책상 위에 무엇이 있습니까? One more time. Ano ang nasa picture? Yan, si Rose tahimik lang sa YouTube. You can try creating sentences. Okay lang po magkamali. We are here to practice. And then, i-check natin yung ating mga sentences. 책상 위에 무엇이 있습니까? So, meron dang nakalagay dito, 사전. So, we have the idea, ang one item is 사전 or dictionary. 사전 is dictionary. And then, parang ano to notebook. We can say computer, we can say notebook. So, we can use the two, notebook or computer. Sa Facebook, hindi pa nag-ano. Ano po sa Korean ang laptop? Ang tawag po nila sa laptop ay notebook. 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 Kagaya ng tinype po ng kapatid natin kanina na notebook. So, ang common term po nila is notebook. Though, alam natin, may pagkakaiba yung laptop at notebook. Parang mas maliit yung notebook. Ano po? But in Korea, they use notebook. Notebook과 책이 있습니다. Okay? Sabi ni Rose from Rose on YouTube, notebook과 책이 있습니다. Yes, that's correct. So, yung 사전, we can consider it as a book. 책이 있습니다. Or we can say 사전이 있습니다. Yes, that's correct, sis Rose from YouTube. Ayun. Kapatid Matt, again, yung laptop, ang tawag nila is notebook. 컴퓨터와 사전이 있습니다. Yes, from Maroliano. Pulol. Maroliano. From Mark Maroliano. 님. 컴퓨터와 사전이 있습니다. Yes, that's correct. So, answer reveal. 컴퓨터와 사전이 있습니다. Ayan. 책상 위에 컴퓨터와
사전이 있습니다. Ayan, because we end with vowel sound ta, computer. So computer와 사전이 있습니다. And then the complete answer, if you would like to make longer sentence, kagaya po ni Gomer Shi, 책상 위에 컴퓨터와 사전이 있습니다. Yes, we can also answer in complete sentence. So we can practice making or creating, constructing longer sentences. And from math, 노트북과 사전이 있습니다. 네, 맞습니다. That's correct. Palakpak po sa lahat ng ayan, nag-try gumawa ng sentence. Okay, move na po tayo. So, wa and gwa, very clear. Just remember sagwawa and chekwa. And we have the idea with final consonant, wa, chek, gwa. And without final consonant is wa. Yan. Nalilito. Okay, let's move to the next. Move na po tayo sa another grammar part. Another grammar part is an. Yan, alam po natin. We all know an in English is not. So, an in Korean also means not. So, this is very easy. So, this expression is used before verbs and adjectives to make sentences negative. So, kapag ine-explain po ang adjective dito, ang tinutukoy po dito is yung descriptive verbs in Korean. Like for example, 예쁘다. So, yung mga descriptive verb ay mga alam po natin mga adjectives sila. But of course, if ina-attach ang da sa mga adjectives in Korean, they also function as verb and they are called descriptive verb. So, ibig sabihin mga verb na nagde-describe. So, that's the difference of adjectives in Korean and English. But of course, meron talaga tayong mga tinatawag na adjectives sa Korean, but hindi yun yung nag-e-end sa da. So, later, we are going to learn about that. Pahapyaw. For example, 예쁘다. 예쁘다 is descriptive verb. But, kapag gagawin nating adjective ang 예쁘다, magiging 예쁜. For example, 예쁜 사람, beautiful person, 예쁜. So, we are going to talk about it later. Pahapyaw lang po. Okay? Paano po ulit sa wa at gwa? Di ko po kasi naabutan pag may final consonant pa. Okay. Again, hindi naabutan ni kapatid Matt. So, ulitin natin. Pakita natin kay kapatid Matt. Ay, hindi. Wag na, sasabihin ko na lang. Okay. Kapatid Matt. Okay? So, kapag may final consonant, ang gagamitin natin is gwa. So, for example, check. Check is a book. Meron siyang final consonant. Check, gwa. Check, gwa. Kapag naman, walang final consonant, sagwawa. Sagwawa. Yan, i-memorize lang natin. Sagwawa. No final consonant, wa. Check, gwa. With final consonant, gwa. Wa, gwa. Yan. Okay. So, let's move to example. So, here, 갑니다. We know 갑니다 is to go. When we say 안 갑니다, I'm not going. Or not to go. Okay po, thank you. Yes, you're welcome, kapatid Met. And then, 안 먹습니다. 안 먹습니다. 안 plus 먹습니다. 안 먹습니다. So, kung napanood nyo po yung TikTok or yung in-upload ko po sa Facebook page, tungkol po sa an at saka mot. Okay. Kapag halimbawa may nagyaya sa'yo, okay, let's go, let's watch a movie. And then, ang sagot po natin is, 안 갑니다. 안 갑니다. Ang ibig sabihin po nito is, hindi ako sasama. Parang meron kang pagtatampo na hindi ako sasama. But, kung ang gusto po nating sabihin ay hindi ako makakasama or I can't go, we should not say an. So, I don't go. I don't go. Or parang hindi ko gustong sumama. We say, 못 갑니다. 못 kayo. 못. So, be careful po tayo sa an at saka mot. But of course, yung mot, meron po tayong lesson later. Bigyan ko lang kayo ng advance na an 갑니다 and an 먹습니다
is usually wag po nating gagamitin if we are going to refuse on doing something. Parang wag. Uh, Wag is hajima, like hajima or andeo. Here, an means I do not, I don't. Really, I don't. So, we don't mean na hindi po pwede, hindi ako makakasama, but this is direct way of saying, hindi ako pupunta. Like, merong nag-imbita sa'yo, and then you say, an kayo, an kam nida, hindi ako pupunta. So, an kam nida sounds a little hurtful kapag sinabi natin, an kam nida, an moksum nida. Like, for example, kain na tayo, an mogoyo, anmogoyo. So, it sounds hurtful to someone kapag may nag-invite sa atin tapos sasabihin natin, ankam nida, anmoksum nida, anmogoyo. So, instead, we should say, mot kayo or mot mogoyo. For example, wala tayong time, we can't eat. So, don't say anmogoyo because it means, tawag dito, ilburo. Hindi na maalala yung Tagalog. It means, bukal sa loob mo yung pagsasabi na, ayoko, hindi ako kakain, ganyan. Parang may pagtatampo. Okay po. So, let's try this one. Wangri shinin tosogwane ankamnida. In this situation, hindi direct. So, sabi lang is, Wang Li does not go to the library. So, in this case, no hurtful feelings kasi this is just statement na Wang Li does not go to the library. So, Wang Li 씨는 도서관에 안 갑니다. So, maybe may nagtanong, pupunta ba si Wang Li sa library? And then may sumagot, Wang Li 씨는 도서관에 안 갑니다. Hindi siya pupunta. So, walang hurtful feelings kasi ano lang naman, sumagot lang naman siya ng isang statement. And then, 민수 씨는 안 먹습니다. And like you can do but chose not to. Yes, possible. Na kaya naman nating gawin but we choose not to do it. Yes. Thank you so much, Sis May Ann Shi. So, kapag sinabi mong Ann, you can do it but you choose not to do it because you don't like to do it. But when you say mot, you can't do it. You want to do it but you can't. I want to but I can't. I wish I could. Nakalimutan ko na. I wish I could. I wish I could but I can't. Tama ba? Parang may kasabihan ka na, I wish I could but I can't. May ganon. Basta yun yung an at saka mot. So second, 민수 씨는 안 먹습니다. This time, hindi direct yung pagsasabi. Unlike kung sabi ni Minsu, 안 먹어요, 안 먹습니다. So this time, statement galing sa ibang tao. So it's fine, walang masyadong hurtful. Sinasagot niya lang naman yung tanong. Sabi niya is, Minsu does not eat. So maybe, for example, lunchtime na, and then, nasaan si Minsu? Hindi ba siya kakain? And then may nagsabi, Minsu 씨는 안 먹습니다. Maybe, si Minsu shi ay diet, or si Minsu shi, for example, ay may ginagawa pa. So, Minsu 씨는 안 먹습니다. Si Minsu ay hindi daw po kakain. Minsu does not eat. So, it doesn't mean na hindi kumakain si Minsu. Oo. Kasi hindi po pwedeng mangyari yon. So, Minsu does not eat. So, dito, Minsu does not eat ang translation dito. Pero, ang ibig sabihin dito sa sentence na ito is hindi daw kakain. So, Minsu shi will not eat. Yan. So, mapapansin natin, ang present tense in Korean, like tosogwane an kamnida, an moksumnida, pwedeng ang ibig sabihin nito is present tense na ginagamitan natin ng does not go, does not eat. And at the same time, pwede rin maging ing ang present tense sa Korea. Wag po tayong malilito ha. In common conversation, ganito po siya. Halimbawa, may tumawag, 지금 뭐해? Anong ginagawa mo ngayon? 지금 뭐해? So, what are you doing now? So, yung present form na mohe, mohada, from the hada form, mohe, yung present form na yon, it can mean ing form in Korean. It can also mean present, future pala. It could also mean mohal koya. For example, Minsu 씨는 안 먹습니다. Hindi daw po siya kakain. Will not eat. Minsu will not eat. So, the present tense can mean ing, present progressive, and it can mean also future.
pero never po nagagamitin ang present tense sa past. So, sa common conversation, again, yung mga present tense like does not go, does not eat, pwedeng ang ibig sabihin is will, pwedeng ang ibig sabihin is ing form, pero never na past tense. So, yun po yung sa common conversation. Kaya, for example, what are you eating? Momogo? 밥 먹고 있어. 아니면 밥 먹어요. I'm eating rice now. So, ganun po sa common conversation. But of course, if we are going to follow the grammar, sa grammar, of course, meron tayong pang-present, pang-future, at pang-ing. So, pag-uusapan pa po natin yung mga yan later po sa ating mga lesson. Huwag kayong mag-alala. Okay. Exercise time. So, exercise po tayo. For example, number 1, meron po tayong sample. 시장에 갑니까? 아니요, 시장에 안 갑니다. 백화점에 갑니다. 시장에 갑니까? 아니요, 시장에 안 갑니다. 백화점에 갑니다. So, we can say no, and then we can state where are you going. So, for example, hindi ako pupunta sa market. No, I will not go to the market. I will go to the department store. So, we can try answering number 2 and number 3. 식당에 갑니까? 집에 갑니까? Ayan. Pwede nyo pong sagutan ng 아니요. And then, sa second sentence, sabihin nyo po kung saan kayo pupunta. Where are you going? I'm not going there. I'm going to somewhere. Ayan. Pwede nyo po yung ilagay sa second sentence. So, we can practice constructing 2 sentences. One is the negation, 아니요. And the second one is where you're going. Yan, hindi pa rin nagpapalit sa sa Facebook. Sa YouTube, Sis Rose, siya, no? Parang on time sa YouTube. Please press 1 kung nandito ka na sa part na ito, Sis Rose. Kasi sa Facebook, nandito pa lang sa part na an. Super late. Super late sa Facebook. 1. Okay. Updated. Ayan. Mas mabilis po sa YouTube. Good evening, Kenneth Pauyon Shi. Long time no see. Oren Manieo, Kenneth Shi. God bless you too. God bless you all. 아니요, 학교에 갑니다. Ayan. Sabi ni May Ann Shi. 아니요, 학교에 갑니다. Okay, you can make your answer short by saying 아니요, 학교에 갑니다. I'm not going to the market, I'm going to school. Yes, that's correct. 아니요, 식당에 안 갑니다. 백화점에 갑니다. Ayan. 백화점 갑니다 also is understandable. But of course, kung tayo ay i-check ang grammar natin, for example, sa writing, so we just put para sa tawag dito, place, location marker. 백화점에 갑니다. 아니요, 식당에 안 갑니다. I'm not going to, number 2 pala tayo, 식당, restaurant. I'm not going to the restaurant. I'm going to the department store. Ayan. Busy na sa requirements, ma'am. See you dyan, ma'am. Oy, congratulations. Itong mga kapatid natin, si Kenneth, nung nag-live ako dati pa, sila ay nag-aaral pa lang ng Korean, but now ay nagpe-prepare na po ng mga requirements. Ayan, sana lahat ng mga nag-aaral ngayon later on ay magpe-prepare na din ng requirements. Okay, from Sis Mayan, 아니요, 집에 안 갑니다. 공원에 갑니다. Okay, 아니요, 집에 안 갑니다. I'm not going home. I'm going to the park. Yes, that's correct. Okay. 아니요, 식당에 갑니까? 은행에 갑니다. Kay kapatid John Dave, kay John Dave Shi, 아니요, 식당에 안 갑니다. Ayan, yung 갑니까, imbis na 갑니까, papalitan lang po ng 안 갑니다. 은행에 갑니다. 병원에 가야 해서 식당에 갈 수 없어요. Try lang po. From Mark. Sabi, 식당에 갑니까? Sabi ni Mark.
So this time, sabi ni Mark Maroliano Nim ay sinasabi niya na hindi siya makakapunta and stating the reason. 병원에 가야 해서 식당에 갈 수 없어요. Possible. We can answer. 식당에 갑니까? 식당에 가요? 죄송합니다. 병원에 가야 해서 식당에 갈 수 없어요. It's also okay. 갈 수 없어요. hindi po ako makakapunta because I'm going to the hospital. It's possible to answer, kapatid. Yes. 병원에 가야 해서 식당에 갈 수 없어요. Okay, later, as we move on, mapapag-aralan din po natin yung mga heeso-eso and then stating reason. Bakit? Yes, that's correct. From Michelle Base님, 아니요, 식당에 안 갑니다. 편의점에 갑니다. Yes, that's correct. 아니요, from Bro John, 아니요, 식당에 안 갑니다. 시장 갑니다. Okay, or 시장에 갑니다. That's correct. 아니요, 식당에 안 갑니다. 화장실에 갑니다. Sabi ni kapatid Matt. Hindi siya makapunta ng 식당. Kailangan niyang pumunta ng 화장실. That's correct. 식당에 갑니까? 아니요, 식당에 안 갑니다. 노래방에 갑니다. Uy, si Gomer Shi, 노래방. Mag-enjoy siya sa 노래방. Ayokong kumain, gusto kong kumanta. Oo, mas masarap kumanta, no? O dahil busog na si Gomer Shi, pupunta na siya sa 노래방. 네, 집에 갑니다. Oh, okay. Sabi naman ni Matt, so sabi niya, 집에 갑니까? 네, 집에 갑니다. Yes, that's correct. So, kung hindi no, tayo naman ay pauwi ng bahay, papunta na ng bahay. So, we say, 네, 집에 갑니다. Okay. Yan, wag nang kung saan-saan pa pupunta. Kagaya ni Gomer Shi, pupunta pa ng 노래방. Buti pa si Matt, pauwi na ng bahay. Okay, ayan. Tama po ang ating mga answers. So, ayan. Answer reveal. 아니요, 식당에 안 갑니다. 편의점에 갑니다. 아니요, 집에 안 갑니다. 공원에 갑니다. Okay. Kung makakapunta naman, simple lang. Just say yes. 네, 식당에 갑니다. 네, 집에 갑니다. Okay. Okay na po tayo dyan? Comprehension time. May burp reveal din ako. Yan. Intayin natin si Rose yung Facebook. Nandito pa lang sa part ng question and answer. Tawanan kayo ni Matt. Comprehension check tayo. Ayan. So, kapag tayo ay magte-take ng test, comprehension is very important. So, we are going to try to answer some questions by understanding this text. Comprehension tayo. Intayin natin. Okay. Comprehension check. So, I will read slowly, then maybe you can repeat after me. 오늘 토니 씨와 왕리 씨는 학교에 갑니다. 오늘 토니 씨와 왕리 씨는 학교에 갑니다. 리타 씨도 학교에 갑니다. 리타 씨도 학교에 갑니다. 내일은 한국어 수업이 없습니다. 내일은 한국어 수업이 없습니다. 내일 토니 씨는 공원에 갑니다. 내일 토니 씨는 공원에 갑니다. 공원은 집 근처에 있습니다. 공원은 집 근처에 있습니다. 왕리 씨와 리타 씨는 같이 서점에 갑니다. 왕리 씨와 리타 씨는 같이 서점에 갑니다. 서점은 학교 옆에 있습니다. 서점은 학교 옆에 있습니다. Yan. So we are going to try understanding and answering these questions. Yan. Wala pa sa Wala pa sa Facebook. Okay, we are going to try to understand ano ba yung sinasabi dito. Tungkol saan ba tong sinasabi dito? Sabi, 오늘. Alam na po natin ang 오늘. Today. 토니 씨와 왕리 씨는. So we have Tony and 왕리. 학교에 갑니다. 학교에 갑니다. So they are going to school.
So today, Tony and Wang Li are going to school. Sabi. Rita shi do. Last time we learned about do. Also. Rita also 학교에 갑니다. Is going to school. Rita also is going to school. Or it can also mean Rita also goes to school. 내일은 한국어 수업이 없습니다. 내일은 sabi dito, we learned about 이 없습니다. Ano daw yung wala? 수업이 없습니다. We learned about 이가 없습니다. So, alam na natin yung marker. Sa ibig sabihin, merong wala. Ano daw yung wala? 수업이 없습니다. 내일은 한국어 수업이 없습니다. 어떤 수업? 한국어 수업. 언제? 내일. 내일은 한국어 수업이 없습니다. 내일, tomorrow, 토니 씨는 공원에 갑니다. 공원은 집 근처에 있습니다. So here, 공원 is a park. Nasaan daw yung park? 집 근처에 있습니다. 왕리 씨와 리타 씨는 같이 서점에 갑니다. Lahat ng pinag-aralan nating vocabulary and particles ay nandito po. So we can practice our comprehension skill. 서점은 학교의 옆에 있습니다. Yan. Let's try. Okay, let's try answering the question. Number 1. 토니 씨는 내일 어디에 갑니까? 토니 씨는 내일 어디에 갑니까? Then number 2. 내일 리타 씨는 누구와 같이 서점에 갑니까? 내일 리타 씨는 누구와 같이 서점에 갑니까? Number 3. 서점은 어디에 있습니까? 서점은 어디에 있습니까? And let's practice answering and then later tingnan natin yung ilang technique how to answer questions. Yan. Paano ba natin masasagutan ng mas mabilis yung mga questions after reading text? Ayan. Tingnan po natin ang mga technique. So, in some test, sa mga test, sabi nila, ang one technique is to read first the question para daw mas mabilis. And then, after reading the question, saka daw babasahin yung text. Pero sa ibang tao naman, mas okay sa kanila yung babasahin muna yung text, reading the text first, and then reading the question. So, kung ano ang mas komportable, dun tayo. Okay. May sagot na si May Anshi. Ayan. Tumpak na tumpak ang short answer ni Yesung. So, sabi ni Sis May Anshi, 내일은 토니 씨는 공원에 갑니다. 사비 ni Sis Rose from YouTube, 토니 씨는 오늘 학교에 갑니다. 토니 씨는 내일. So, ayan, Sis Rose, 토니 씨는 오늘 학교에 갑니다. 오늘. So, Sis Rose, sabi po sa number 1 is 내일. Yan. Today, ayan, tinranslate na para sa atin ni kapatid Gomer. Today, Tony and Wang Li are going to school. Lita also is going to school. Tomorrow, they don't have Korean class. Tomorrow, Tolly is going to the park. There is a park near in the house, or the park is near the house. Wang Li and Lita are going together to the bookstore. There is a bookstore beside the school. Okay. Perfect. Mali, sabi ni Sis Rose. Ayun. Natumpak ni Sis May Anshi. 내일은. So, ito po yung technique. Yan. Paano ba yung technique? So, from the question, sabi dito, 토니 씨는 내일
어디에 갑니까? Sabi dito, ang pinaka-importante, the main point is 어디에 갑니까? So we all know when the question is 갑니까, the answer is 갑니다. So 어디에 is asking about the place. And another thing, there is a certain time. Sabi dito, 내일. 그럼 어떻게 해야 돼요? 내일 그리고 장소하고 갑니다. 단어 찾아야 돼요. So we should look for 내일. 어디에, the place, and 갑니다. So let's find out from the text. Sabi dito. 내일. So Tony. The subject is Tony. So Tony도 찾아야 돼요. Tony 씨는. So 내일. Here it is. Tony 씨는 공원에 갑니다. So perfect. Perfect sentence to answer number 1. Nandito lahat. Tony 씨는 내일 어디에? 공원에 갑니다. That's why sabi ni kapatid Yesung shi, number 1 is 공원. Okay? To answer directly, number 1 is 공원. Or if we would like to answer in complete sentence, kagaya po ng answer ni Sis Mayan, 내일은 Tony 씨는 공원에 갑니다. Ayan. So, we look for tawag dito, hints. May mga hints po, di ba? From the question, nandoon din yung answer. 어디에 갑니까? So, there should be 갑니다. 어디에, there should be a place. 내일, the tomorrow word should be there. And the name, the subject, Tony 씨는. So, very easy to find out the answer by looking at the question. Shout out to Tita. Sa pamangkin kong maganda. Siyempre, tita ko, kaya maganda daw ako. From Nueva Ecija. Shout out sa'yo, sa inyo dyan, sa Nueva Ecija, Tita Froz. Saan po punta si Tony bukas? Yes, number 1. Tony 씨는 내일 어디에 갑니까? Saan ho pupunta si Tony bukas? Number 2, si Tony ay sabi pala ni Mark, si Tony, ni kapatid Gomer, sorry. Si Tony ay pupunta ng park bukas. Yes. So, sabi dito, 내일 Tony 씨는 공원에 갑니다. So, si Tony ay pupunta sa park bukas. Dahil ang tanong sa number 1, saan pupunta si Tony bukas? Where is Tony going tomorrow? Interrogative, declarative. Yan. Yung number 1, 갑니까, it's a question. Interrogative. And then declarative, 갑니다. 갑니다. Kung ano ang tanong, yun din ang sagot. Yun yung ano, di ba? Kapag may 갑니까, ang sagot dito, 갑니다. 어디에, ang sagot dito, place. Ayan. Okay, number 2. 내일 Rita 씨는 누구와 같이 서점에 갑니까? So this time, again, the hint. Ayun, yes, kapatid Mark Maroliano. Tony는 내일 공원에 갑니다. Okay, Tony는 is also correct. Tinanggal niya lang yung she. So, Tony는 내일 공원에 갑니다. That's also correct. So, for number 2, Rita 씨는 왕리와 같이 서점에 갑니다. Ayan. Perfect. Yes. So, dito naman, what's the hint? Ano yung mga hint dito? Sabi, 누구와 is the important question. 누구와. Who's with? 누구, with. 같이, 누구와 같이. Who's with or together with. Who? 서점에 갑니다. 갑니까, 갑니까. So, hanapin naman natin ngayon, where is the 서점에 갑니다. Maganda ako, paki-translate. 나는 예쁘다. 저는 예쁘다. 저는 예뻐요. Ayan, yun po yun, translation, Tita Prosi. 저는 예뻐요. 나는 예뻐요. Okay. 서점에 갑니다. Okay, let's look for 서점에 갑니다. Nandito po siya sa second to the last sentence. 서점에 갑니다. 같이, ayun din yung word na 같이. Tapos sabi dito, 내일 Rita 씨는 같이 서점에 갑니다. Perfect na perfect. Nandoon yung complete
complete na mga hints. So, ngayon, ang sasagutin na lang natin is nugu wa kachi. So, kapag nugu, we have the idea that the answer is name. Name ang hahanapin natin kasi nugu ang sabi. So, tama yung sinabi ni Sis Mayan Abelada Nim. Sabi niya, Rita 씨는 왕리와 같이 서점에 갑니다. Or 내일은 내일 리타 씨는 왕리와 같이 서점에 갑니다. So, from the question, nakita natin nandoon din yung answer. Yung kamnika naging kamnida. 누구와 같이 naging 왕리 씨와 같이. Ayun. Okay. So, as we go along, mas madali na yung ating comprehension. Tapos, mas madali na nating masasagutan yung mga questions. The number 3. 서점은 어디에 있습니까? Again, 서점은. May topic marker na un. So, tinutukoy dito ngayon ang tungkol sa sodium. Sodium. naging sodium na. Sodium. Naging sodium na. Parang soju yata yung nasa isip ko. Hindi naman ako umiinom ng soju. Okay, sabi ni Sis Mayan. 서점은 학교 옆에 있습니다. Ayan, nagkulang lang ng sangsiyot sa ilalim. So, ngayon naman, 서점은 is the topic. 서점은. So, 어디에, meron na naman tayong 어디에. So, meron na naman tayong place na hinahanap. 어디에 있습니까? May 있습니다 na naman dapat. So, ang hanap natin ngayon ay nasaan daw si 서점? Where is 서점 or the bookstore? Sabi ni kapatid Mark, 왕리와 리타는 함께 서점에 갑니다. It's possible also. 왕리와 리타는 함께 서점에 갑니다. It's a possible answer. 왕리 and Rita are going to bookstore tomorrow. So, who are going? Pero doon sa answer ni Mark na 왕리와 리타는 함께 서점에 갑니다. Parang it answers who are going to the bookstore. Who are going to the bookstore? 왕리와 리타는 함께 서점에 갑니다. So it answers who are going to the bookstore. But if we are going to answer who is going with Rita to the bookstore, and then we say 왕리 씨와 리타 씨는 왕리 씨와 같이 서점에 갑니다. Ayan. 서점은 어디에 있습니까? Nasaan ho nandoon ang bookstore? Okay. 서점은 어디에 있습니까? Nasaan po ang bookstore? 서점은 학교 옆에 있습니다. Ay nandoroon sa tabi ng school. Ayan, napakagalang ng ho ni Gomer. Parating Cavite yata si kapatid Gomer, ang bookstore. Ako po is from Carmona, Cavite. So, sa Carmona, Cavite, parting Cavite ginagamit yung ho. Parang taga Cavite yata si kapatid Gomer. Okay, sabi ni Yesung Shi, 학교 옆에 있습니다. Okay, perfect. 서점은 학교 옆에 있습니다. 서점. Let's find out 서점. And then, 어디에 있습니까? And then, a place at 있습니다. So, makikita natin sa last part of the text, 서점은 학교 옆에 있습니다. So, very easy to answer. If we know the question, it's very easy to answer. Ano po? Mani-mani lang. Piece of cake ang pag-answer. So, again, look at the question carefully. And then, kunin lang natin yung mga hints. Nandoon din yung sagot. Hints. And then, go back to the text. Hanapin yung mga hints or mga keywords na tinatawag. And then, masasagutan na natin. Ayan, palakpak po sa lahat ng mga sumagot. Ayan. And sa ating mga masisipag na 26 from Facebook. And kay Sis Rose na nasa YouTube. Malapit pala ako sa iyo, ma'am, sa GMA Cavite lang. Super lapit. Isang sakay lang. Makarating ka na. Carmona, tapos ang sunod sa Carmona, GMA na. Bisaya po, kaso ang turo po ni Sir Roland, ang value ng imnika ay ho. Ho or po. Yung yo, actually,
Ang yo in Korean, like kayo, mogoyo, is the value niya in Tagalog is po. Po. Yung po, sa ibang lugar, ang ginagamit ay ho. So, sa ibang lugar, may gumagamit na oho, opo. But they are the same. Depende kung saan lugar lang. Oho or opo. Yun yung katumbas. Okay. Ayan. Kaya pa ba natin? Kaya pa ng power. Okay, tapusin ko na yung lesson 4 para tatapusin na natin ngayon yung chapter 2 para sa susunod na linggo ay chapter 3. Ayan. So, bibilisan ko na yung lesson 4. Good evening, Chad Pagyonim and to Wardel Tadeo. Parang si kapatid Wardel Tadeo is din, long time no see. Okay. So, lesson 4 na po tayo. 학교가 크고 깨끗합니다. 학교가 크고 깨끗합니다. So this time, we are going to learn about end, another end. Nood ka, baby boy. Magagaling na kasi sila, baby boy. Hindi na sila nanonood or busy. Ayan. So this time, sa lesson 4, we are going to, again, learn about saying end, but this time, without the use of wa and gwa. This time, the use of go. Go. So, dialogue tayo. Reading practice tayo. So, hindi ko po maririnig yung pagbasa nyo, but you can repeat after me and then we can practice together kung nasaan po kayo and then ako naman dito magpa-practice. This is a dialogue from Bakminsu and Tony. Tony 씨, 학교가 어떻습니까? Tony 씨, 학교가 어떻습니까? Tony, 학교가 크고 깨끗합니다. 학교가 크고 깨끗합니다. 학교 근처에 공원이 있습니까? Mali yung spelling mga kapatid. 공원이. Typographic error mga kapatid. 공원. Park po yun, hindi po gowon. 공원이. Ayan, typographical error po. Classmate ko po yun si baby boy. Classmate pala ni kapatid Comer. Ayan. Sila baby boy, mga ano yan. Yung dati, yung unang live ko, unang batch ng live. Good evening, Wardel Tadeo Nim. Ayan, si Wardel Tadeo din. Okay? Mali po yung spelling ng Gongwon na park. Kulang po ng iyong sa ilalim. Hindi ko po ma-edit. Kayo na lang po ang bahalang umintindi. 학교 근처에 공원이 있습니까? 공원은 없습니다. 편의점과 식당은 있습니다. 공원은 없습니다. 편의점과 식당은 있습니다. Ayan. So, sabi dito, Tony, 학교가 어떻습니까? How's school, Tony? 학교가 크고 깨끗합니다. Oh, the school is big and clean. 깨끗합니다. 크고. 크다, from the word 크다, tinanggal yung da, and then kinabitan ng go. It means the school is big and clean. Ayan. 학교 근처에 공원이 있습니까? Is there a park near the school? Meron bang park malapit sa school? 공원은 없습니다. park. Walang park. 편의점과 식당은 있습니다. Pero, ayan, sabi niya, merong convenience store at restaurant. Yan. Pa-shoutout po, KLT18 aspirant, Chad Pagyo, shoutout to you. And good luck sa mga KLT18 aspirant. Aspire and aspire until makapag-exam at makakuha ng employer. Ano po? Ayan. Aral-aral hanggang sa makapag-exam at makapasa, syempre. Okay. So this time, we are going to learn about using go. So pag-aaralan naman natin saying end using go, stating adjectives. Dito, meron tayong dalawang adjectives. 크다, big, and then 깨끗하다, clean. So these are descriptive verbs. These are descriptive verbs. And we know when we say descriptive verbs, they are adjectives. They describe something. So like this. They describe the words 크고 깨끗합니다 describe 학교, the school. Describe the school.
Me too, KLT 18. Si Darlene Shi. Good luck, good luck. God bless sa mga KLT 18 aspirant at sa mga nagiintay na lang ng employer. Okay. Inom lang ako ng water. Okay, mukhang hindi natin matatapos ang Si Mark Roylan pala. Mark Roylan, also KLT18. Shout out. John Sevilla. More power sa iyo, ma'am. God bless. More power din sa inyo mga kapatid na nag-aaral mabuti. Yan, sana ay makatulong ito para kayo ay pumasa. Yan, syempre sabayan natin ng prayers para talaga tayo ay pumasa. Medyo mahaba-haba ito kasi magpa-practice tayo ng conjugation. Baka hindi natin matapos ang lesson 4. Pero, ayan, basta. Tingnan natin kung kaya nating matapos. Okay, let's move to vocabulary. So, meron po tayong mga adjectives. We have adjectives. Exam is waving. Ayan, malapit na yan. Malapit na. Fighting. Ayan, fighting from John. Okay, punta na po tayo sa hyong-yong-sa. Ayan, ang tawag po sa mga adjectives ay hyong-yong-sa. Hyong-yong-sa. Ayan, adjectives. So, we are going to try conjugating these adjectives using yo form and 씁니다 form. 좋은 저녁입니다, 선생님. From Jane. 네. 감사합니다. 안녕하세요, Jane Barnuevo-님. Shout out. Ayan. So, let's try to conjugate. Ayan. Para mabilis po tayo, pwede nyo pong i-conjugate na lahat. Babasahin ko po lahat. Kakapta is to be near. Molda is to be far. Piolihada is to be convenient. Bulpionada is to be inconvenient. Mashita, to be tasty. Madupta, to be tasteless. Pakta, to be bright. And odupta, to be dark. So, meron din tayo ditong tinatawag na pandemal. Pandemal. Ayan. Hindi po pandesal, kundi pandemal. So, ibig sabihin po nito ay opposite. Kakapta, malapit, malayo. Convenient, inconvenient. Masarap, hindi masarap. Ano pa? Maliwanag, madilim. So, meron po tayo ditong pandemal. Ayan, pandemal po ang tawag. Kaya kapag may mga exam po nakalagay, hanapin ang pandemal. Pandemal, 찾으세요. Halimbawa, may mga ganon. Ano yun? 선택하세요. Pande. Kapag narinig nyo po yung pande, opposite. Opposite. Pandemal. Iba po yung panmal. Ano po? Yun namang panmal, yun naman yung mga walang galang na salita. Kapag sinabi pong panmal, yun yung walang mga yo, walang sumnida. Yun yung mga walang galang na pananalita. Kapag pandemal, yun naman po yung mga opposite, kabaligtaran. Yan. Ayan, pwede nyo na pong i-type ang conjugation ng kakapta, molta, piolihada, bulpionada, mashita, madupta, pakta, o dupta. Yan. Yan. Si Sis Rose, tahimik lang sa YT. Yan. Intayin natin yung mga answer nila. Try ko ngang gamitin tong ano. Try kong gamitin tong pen. Ayan. Ayan, kakapta. Ayan, nakikita na nila. Kakapsumnida. Ayun. May sagot na po si kapatid Matt. 한국어를 안 쉬웠어요. 하지만 한국말을 잘 하려면 열심히 공부해요. 화이팅. Ayan, sabi ni kapatid Jomer, 한국어를 쉽지 않아요. 한국어가 쉽지 않아요. Ayan, hindi daw po madali ang Korean, but 한국말 잘 하려면, if you want to do well or to be good at Korean,
열심히 공부해요. Study hard and fighting from Bro Gomer. Ayun, 가깝습니다. Yes, here is 가깝습니다. Ang hirap magsulat. Ang hirap magsulat gamit yung pen. Kakapsumnida. Oo, dami po ng opposite verbs. Madami. Madami ba sa exam? Yung mga nag-test, marami bang mga kasamang opposite ng verbs? Molsumnida. Okay. So, puntahan natin tong kakapta is very easy. Yung kakapta is, okay. Ito pong kakapta at saka molda ay ito po ay mga irregular verb, descriptive verb. Irregular po sila. Bakit po irregular? Kasi ang kakapta, pwede nating gawing kakapsumnida, tama po siya. But kapag ginawa natin yung yo form, yung piyup, ang tawag po dito ay piyup talak. Doon po muna tayo sa kakapta. Ang tawag po dito ay piyup talak. Piyup bulkyukchik. Ibig sabihin, piyup, nasan ba yung pen ko? Piyup irregular. Bakit po piyup irregular? Kasi ang yo form ng kakapta is kakawoyo. Kakawoyo. So, dito po, yung piyup, itong piyup, ito po ay irregular piyup na sinasabi. Itong piyup po ay tatanggalin natin, tapos papalitan natin ng wo. Wo. Ang hirap magsulat. Pasensya na kayo. Wo. So, kapag nawala yung piyup, ayan, tanggalin natin si piyup. Ang matitira is kakawo, and then dugtungan lang natin ng yo. Kaya siya magiging kakawoyo. So, ang tawag po ay piyup bulkyukchik. Ang gagawin lang po, kapag may piyup sa ilalim, kagaya nito, tanggalin yung piyup, papalitan ng woyo. Hindi ko masulat ng ano. So, kaya po siya ay irregular. Pagdating naman sa molda, ito din po ay irregular. Ito pong molda, to be far is irregular. Bakit irregular? Ang form po ng oyo, ng yo form nito is moroyo, pero ang sumnida form po nito ay, momnida ito. Momnida. Ito po ay momnida. Ang hirap magsulat sa pen. Momnida. So, ang nida form po nito, yan. So, bibigyan ko po kayo again, sasabihin ko po ulit sa inyo yung application sa cellphone. Hindi pala kita. Yung application po sa cellphone, ang tawag po ay dongsa. So, kapag hinanap nyo po ang dongsa Korean verb conjugator, dongsa. I-type ko po dito. Kapag hinanap nyo po yung dongsa, makikita nyo po siya sa Play Store. Madaling i-check yung ating mga conjugation. Kakapsum nila. Silent reader. Okay, si Sis Edel ay silent reader. Ayan, marami tayong mga silent lang na mga kapatid na nag-aaral. Ayun, sabi ni Sis Rose sa Pyolihada, Pyoliheyo. Okay, Pyoliheyo. Ayan, Pyoliheyo. Ayan. Okay. Matatagalan po tayo dito sa conjugation. Ayan, pwede nyo pong i-type na lang yung mga conjugation using yo form and formal and casual form. Tapos, ano na lang po. Tingnan ko po yung inyong mga comment. Ayan, may sagot si Bro Gomer. Kakapta, kakawoyo, kakawosoyo, kakamnida, kakamnika. Ayun. Sinabi niya na lahat ng form. May question pa. Ayun. Meron pang past form. Yan. So, hindi na po natin isa-isahin. Ano po? Pwede nyo pong i-comment yung inyong answer na conjugation. Tapos, ila-like natin yung pong mga tamang sagot. Kakawoyo. Yan. Sabihin ko na lang dito. Kakapta, kakapsumnida, kakawoyo. Molda, moroyo, momnida. Pyolihada, pyoliheyo, pyolihamnida. Bulpyonada, bulpyonhamnida, bulpyonheyo.
맛있다, 맛있어요, 맛있습니다. 맛없다, 맛없어요, 맛없습니다. 밝다, 밝습니다. 밝아요, 어둡다, 어두워요, 어둡습니다. Ayan. Meron po tayo ditong mga irregular and regular. So again, dun po sa dong sa application, malaking tulong po yon para i-check natin kung ang verb or mga descriptive verb ay irregular or regular para po may guide tayo sa conjugation. Okay. So madami pa po. So focus na muna tayo. Matatagalan pala tayo sa conjugation. Ano po? So pwede nyo pong i-comment na lang yung mga conjugation natin. And then, focus po tayo sa opposite. Ayan. So, meron din po tayo dito. Shoutout to Ate Bev Pandino. Magandang gabi po. Ayan. So, here, meron tayo, oops, bumalik. Gusto nang matapos. Okay. So, meron po tayo dito. Oh. Okay. Bisada, sada. Ayan. To be expensive. And then, cheap, sada. 비쌉니다, 비싸요. 사다, 삽니다, 사요. 깨끗하다, 더럽다. Ayan. Clean, dirty. 쉽다, ayan. Kagaya ng sabi ni, sabi ni Gomer Shi kanina. 한국어 쉽지 않아요. Sabi niya, 쉽지 않아요. It's not easy. 쉽다. 어렵다 is difficult. So, 한국어 is 어렵다, is difficult. 한국어 is difficult. Yes, difficult. That's correct. So we need to study hard. 비싸요. Yes, correct. 비싸요. 비쌉니다. 쉽다, 어렵다, 좋다, and then 싫다. Dislike. Mayroon pong pagkakaiba ang jota at saka 좋아하다, 싫다 at saka 싫어하다. Gagawan ko na lang po ng video para matapos po natin today ang chapter 2. Ayan. Bisayo. Sabi ni kapatid Yesung. That's correct. Bisayo. Sayo. Okay. Pwede nyo pong i-comment na lang later yun pong mga conjugation. Ayan. Dadako na po tayo sa go. Let's go to go. Let's go. Sayo. Yes, that's correct. Sayo. Sayo is cheap or inexpensive. Yeah. Okay, let's move to go. Go. So, in English, go. Pero of course, in Korean, we say go. Go. The ending go attaches to verbs and adjectives to connect clauses of equal weight in a sentence, and it means that the actions expressed in two clauses either happen simultaneously or in succession. Go attaches to all verb and adjective stems regardless of whether the stems have a final consonant. So simply, i-attach siya sa adjective or verbs to connect clauses. Ayan. So, for example, ano ba? 크다 at saka yung example kanina, sabi dito. 학교. Sandali, nasa na yun? So, sabi dito, 학교가 크다. 학교가 깨끗합니다. Okay, for example, meron tayong two sentences. 학교가 크다. 학교가 깨끗하다. So, we are going to connect two sentences to one. Gagawin nating one sentence yung dalawang sentence. So we say, 학교가 크고 깨끗합니다. So by using go, tawag dito, pinaiksi na natin into one sentence yung two sentences about the school. So ano ba yung pinagsasabi natin dito? So yung 크다, tatanggalin lang natin yung da and then we attach go. As in, nakadikit siya. So 크다, tanggalin ang da, 크고. 많다, tanggalin ang da, idikit ang go. As in, magkadikit sila. 많고. Ayan. So, sample sentences tayo.
Okay, for example, 공책이 싸고 책이 비쌉니다. 공책이 싸고 책이 비쌉니다. So notebooks are cheap and books are expensive. So this time, pwede tayong gumawa ng two sentences. 공책이 쌉니다. 아니면 공책이 사다. 책이 비싸다. So ngayon, i-combine natin yung dalawang sentence na iyon. So ang sasabihin natin is, notebooks are cheap and books are expensive. So gumamit tayo ngayon ng and. So in comparison, 공책이 싸고 책이 비쌉니다. So sa unang verb, sada, tinanggal lang natin yung da, ikinabit natin yung go. So naging 사고 책이 비쌉니다. So ang importante, dun sa huling item, mayroon na naman tayong ginamit na marker na e. So ang gagamitin nating marker ay e or ga. Tapos sasabihin natin or idudugtong natin yung kasunod na descriptive verb. Yan, yun yung importante. So another example. 왕리 씨는 tingnan ko nga. Ayan, number 2. 왕리 씨는 밥을 먹고 리타 씨는 책을 읽습니다. Okay. Dun po sa una, 공책이 사고. So, ang dinugtong natin yung go sa, ano ba ito? Sa verb or descriptive verb, which is actually adjective kasi sada, cheap and expensive. So, this time, 먹고 책을 읽습니다. This time, yung go, inattach naman natin siya sa verb. So, pwede po nating i-attach yung go sa adjective. Pwede rin natin siyang i-attach sa verb. So, 왕리 씨는 밥을 먹고 리타 씨는 책을 읽습니다. 왕리 eats rice. So, ibig sabihin dito is having a meal. And Rita reads a book. So, yung go, here, it means end. So, we combine the two sentences na pwede natin gawin to end. Example, 사과가 크다. 사과가 맛있습니다. So, how are we going to combine these two sentences? 사과가 크다. 사과가 맛있습니다. Ayan. Paano po natin i-ano to? Paano po natin siya gagawing isa? Ayan. Using go. Ayan. Practice po tayo using go. 사과가 크다. 사과가 맛있습니다. Ayan. Sabi ni Yesung Shi. 사과가 크고 사과가 맛있습니다. 사과가 크고 or 사과가 크고 맛있습니다. Okay? Pwede po nating tanggalin na yung sagwa dito sa kabila. Bakit po? Dahil meron na tayong binanggit na sagwa. So, meron tayong isang subject. 사과가 크고 맛있습니다. Yan. Kahit hindi na natin ulitin yung sagwa, that's correct. 사과가 크고 사과가 맛있습니다. The apple is big and it's delicious. Yes. The apples are big and delicious. 사과가 크고 맛있습니다. Yes. So we can delete the next sagwa. Bakit? Kasi meron lang naman tayo ditong tinutukoy na isa. So 사과가 크고 맛있습니다. Okay. 사과가 크고 사과가 맛있습니다. Kung titingnan natin yung grammar, it's correct. But if we are going to apply redundancy sa English, ano po, mas okay tayo dun sa 사과가 크고 맛있습니다. Simply. Yan. But of course, it's correct. Okay, next tayo. Next. Yun, nadumihan. Ay, napindot akong mali.
po ako, nilalagnat po ako ngayon. Maraming salamat po. God bless. Yes, Sis Rose. Get well soon, Sis Rose from YouTube. Yan, ingat ka dyan. Walang sound po, ma'am. Walang audio. Hello, mic test. Hello, hello. Ayan, okay na yata. Wala pa rin po. Sign language tayo. Paano po palalabasin yung W sa Korean keyboard? Di ko kasi mahanapan. Yung W. Wala pa rin. Pa-wait lang po. Napakadami pala ng particles. Sakit sa ilong, ma'am. Oo nga. Okay na. Okay na. Okay. Sabi ni kapatid Mark, paano daw palalabasin yung W? Yung wa. Yung wa. Depende kasi siya sa ano. Depende siya sa keyboard. Kapag ang keyboard mo ay may tuldok, yung tuldok, pipindutin mo yung tuldok, tapos yung line. Paano nga ba? Paano ko ba i-explain kay ano yung wa? Ayan. Kapag ang keyboard nyo ay hindi keyboard na pang laptop or computer, ang makikita nyo po dyan ay dot, tapos may makikita kayong line. Mayroong horizontal tsaka vertical line. Kapag gagawin yung wa, pipindutin mo yung tuldok, tapos horizontal line, tapos vertical line. Ayan, yun yung pipindutin mo, kapatid Mark. Ay, si Mark ba yun? Si Mark nga ba yun? Kapatid Matt, sino ba? Mark nga, Mark. Okay na, nawala po yung sound kanina. Mayroon kasi akong napindot. Okay, let's move. Okay, let's practice na po. Get well soon to Sis Rose from YouTube. Nilalagnat siya. Ilan po particles ng Korean language? 64. Hindi ko actually alam, kapatid Gomer. Hindi ko pa pinagtangka ang bilangin. Hayaan mo, i-research natin. Ayan, research natin kung ilan ba yung particles ng Korean. Hindi ko pa na-research, hindi ko pa pinagtangkaan. Baka biglang sumakit yung ulo ko na hanapin lahat ng particles na yon. I-try nating i-research kung ilan yung particles nila. Okay, go na tayo. Let's practice. 오시 삽니다. 오시 좋습니다. 방이 깨끗합니다. 방이 밝습니다. 음식이 맛없다. 음식이 비싸다. Ayan. So, last na ito. Okay, last practice na po ito. Yan, so we are going to combine two sentences by using go. Yan. 64 yata ang tinuro kina kapatid Gomer. Hindi ko pa pinagtangka ang bilangin. Bibilangin natin. Try natin. As a homework natin, ilan ang particles? Ilan ang particles sa Korean? Ilan ang Korean particles? Yan. Kung meron kayong mga teacher na Korean, tanungin nyo din po. Hindi ko pa napagtangkaan eh. 오시사고. Ayan, may sagot na si Sis May. 오시사고 좋습니다. Yes, correct. So this time, hindi na natin babanggitin yung mga subject ng dalawang beses. Isang beses na lang, kagaya ng kay Sis Mayan. 오시사고 좋습니다. Yes. 오시사고 좋습니다. Number 2, 방이 깨끗합니다. 방이 밝습니다. 옷이 싸고 좋습니다. Yes, 예승 씨, that's correct. Yan, sana marami po kayong napulot na vocabulary, tapos grammar part, and na-improve din yung ating comprehension. 방이 깨끗하고 밝습니다. Yes, correct. 방이 깨끗하고 밝습니다. Sabi, the room is clean and bright. Palgayo. Palgayo is bright. Maliwanag. 방이 깨끗하고 밝습니다. Ayun, nagkamali lang ng type si kapatid Yesung. 옷이 싸고 좋습니다. Ayan, nagkamali lang din ng type si Matt. 옷이 싸고 좋습니다. The clothes are cheap and nice. Yes, correct. The clothes are cheap and nice. 옷이 싸고 좋습니다. Nice or good. Yes, yung pong 좋습니다 from the word 좋다, it means good or nice.
Umshigi madopko bisada. Yes. Number 3, umshigi madopko bisayo, bisada, bisamnida. Ayan. Kahit ano po doon. Umshigi madop. Sabi, hindi daw masarap. The food is not delicious and expensive. The food is tasteless and expensive and bisada. Ayan. Okay. Palakpak sa mga sumagot ng sentences. At sa 23 na nag-aaral pa din. Kasama natin. Okay. Ayan. So, yun na po yung last part ng grammar natin. So, doon po nagtatapos ang lesson 4. So, ang chapter 2, itong part na po na ito ay culture part na. Ito po ay muna about culture. So, bibigyan ko na lang po ng pahapyaw. Hindi ko na po babasahin lahat. So, ini-explain po dito yung Korean education system. Bangi kekuthago, paksumnida. Ang kwarto ay malinis at clear or malinis at maliwanag. Ayan. Paksumnida or palgayo, maliwanag. Ayan. So, ang pagkakaiba po ng Korean's education system sa Pilipinas, noong time ko po, di ba meron tayo sa Philippines now, grade 1 to 6, tapos meron lang tayong high school from first year to fourth year high school, tapos ang sunod na po ay college or university na 4 years. Sa Korea po ay iba. Sa Korea po ay mayroong 6 years sa elementary, 3 years sa middle school, and then 3 years sa high school, 4 years sa university. Kaya mas marhaba po ang pag-aaral sa Korea. So, kung tayo sa Pilipinas at 20, pwede na tayong gumraduate, and then posible na nagtatrabaho na tayo at the age of 20, sa Korea, nasa university pa sila. Or pwede pa po itong humaba dahil meron pa silang 2 years na tinatawag na training, military training. So, ito naman po ay para lang sa mga kalalakihan. Ayan. So, ang mga babae, after university, wala na silang problema. Pero ang mga kalalakihan po ay mayroon pang military training. So, ang pagkakaiba ay mas mahaba ang pag-aaral dito po sa Korea. Kaya bago makapagtrabaho at bago rin makapag-asawa, parang mas may edad ang mga Korean sa pag-aasawa dahil mas haba po yung Korea's education system. Ayan, pinaiksi ko na lang po itong Korea's education system na text. Okay. So, 선생님, 정말 감사합니다. 모두의 안녕히 주무세요. Yes, maraming salamat po mga kapatid sa mga sumama sa atin mula 8 p.m. Philippine time. And ang atin pong Korean live study ay available po sa YouTube, Milesly, and then Let's Learn Korean page. At ang live po natin is every Saturday, 8 p.m. Philippine time. Marami pong salamat sa mga silent reader, sa mga silent na nag-aaral kasama natin, at doon po sa mga sumasagot at nagpa-practice, mag-construct ng mga sentences at mag-conjugate. Maraming salamat po. Ne, Precious Lorraine. Ne, 감사합니다. 저도 감사합니다. So, 안녕히 주무세요, 여러분. And see you all next Saturday. At yes, pakiabangan nyo na lang po ang ilan sa mga video natin about mga differentiation or comparison at iba-iba pa pong mga vocabularies and iba pang mga bagay-bagay tungkol sa Hanggugo or Korean language. Yan. Sandali. Hanapin ko kung saan ko to i-end. Okay. God bless you everyone. This is Milesly once again saying God bless you all. Stay safe, stay healthy, and stay happy everyone. Bye-bye for now. See you all next Saturday.